day mga palalams, kumusta po? Reminders po, it is better to stay on the safe side with your fur babies. So today's helpful tips and guide natin mga palalams ay paano maiiwasan ang mga sakit sa balat ng ating mga alagang aso. Let's get started mga palalabs! Tandaan po mga palalabs, regular na paliguan ang ating mga 4 kids once a week. Pakainin ng tamang pagkain. So, iwas sa leftover at panis, iwas sa malalansa, tinik buto. After every meal, hugasan ang bowl, lagyan lang ng sapat every meal, at alisin na after 30 minutes ang pagkain kapag hindi na ubos. Magpainom ng malinis na tubig. So, regular na linisan ang water bowl, palitan ang tubig umaga at hapon. Itira sa malinis na kulungan. So, kung may cage, kapag pinaliguan, kailangan linisan ang cage. Pwedeng washout shampoo ang gamitin. At regular po na maglinis ng bahay. So, mag-disinfect araw-araw. At mga palalab, so huwag pong kalimutan, bigyan ng maintenance na gamot laban sa parasites. Kung may budget naman po, bilhin na po ito, Next Guard, Frontline, or Bravecto. Kayo na po ang mamili. Next, linisan ang tenga. In general, once per month is good. Breeds with long, floppy ears, yung mahabang tenga. Swim frequently, may need to have their ears clean every other week or even weekly. Gupitan ang kuko. So, dog should have his nails clipped every 3 to 4 weeks. Ipagamot or gamutin agad. So kapag may problema sa balat, para hindi magkahawa-hawa at hindi na lumala pa, bigyan ng pansin, halaga kawawa pag napabayaan. Next, bigyan ng multivitamins. So pang aso o pusa hanggat maaari. So kayo na po ang mamili. At magbigay din ng mga skin and coat supplements like Berber Yeast, Omega fatty acids, virgin coconut oil, at iba pa. Hawakan madalas ang ating mga 4 kids. Makipaglaro, bigyan ng oras. Diyan po natin mas makakabisado kung may pagbabago ba sa kanila o wala. So mga palalabs, marami na rin po tayong home remedies about sa sakit sa balat ng ating mga alagang aso. Please panoorin po para sa karagdagang kaalaman.